mga katapay, welcome back muli sa ating YouTube channel. At ako po bumabati sa inyo ng napakagandang araw po sa inyong lahat. Ang araw ng Lunes. At ang picture natin ngayon ay 22 May 22, 2023 mga katapay. At siyempre nandito na naman ako ngayon sa aking mga kasamahan sa Tuda mga katapay. Okay, yan sila, nakapila na mga katapay. At madami na kami dito. At ayan na mga katupay, sumikat na ang haring araw mga katupay. Yun, may pasero na oh. Yan, mga estudyante mga katupay. At lalo na sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas, magandang araw po sa inyong lahat. At maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. At sa mga nagpapalo sa aking Facebook reel, kunting kimbot na lang ay mga 1,000 follower na tayo. Okay doon, good morning. Okay. Ayan, Kabot, good morning. Good morning. Ayan, kasama namin tricycle driver. Kabot, problema talaga no, pag wapo no. Problema talaga no. Mahirap. Lalo na pag ikaw piling lang gwapo. Problema talaga. Pag gwapo. Lalo na ikaw pag piling lang gwapo. Good morning mga katupay. Good morning mga katupay. Good morning Sano. Good morning. Yan, parang mukhang bagong gising tayo ngayon Sano Busy ako sa gawa ko ngayon. Tali mo. Kagabi wala ka bang ginawa? Wala pa. Wala ba? May balak pa. Balak pa. May balak pala. Good morning, Tin. Ay. Ayan, mga gandang mga ngiti pag uwaga. Jo, good morning, Jo. Yan, mga ganyang ngiti kapag umaga talaga. Yan mga katupay, ganyan kasipag ang mga Pilipino. Nagagupit ng halaman. Yan o. Ayan o, ang galing ni Kuya o. Wala talagang kahuli-huli. Nagagupit lang ng halaman, naka-helmet pa o. Ayan o. Hoy, natakpan sa bus. Oh, umalis ka na bas. Ayan o, kita niyo ba mga matay? Ayan o, si Kuya o. Walang kahuli-huli. Nagagupit, naka-helmet pa. Sana all. Shout out sa'yo Kuya. Yung video na naman po. Okay mga katupay, kung sino na kailangan dyan sa ating mga senior citizen na kailangan ng tungkod mga katupay, maaari nyo itong bilhin at pwede rin kayo mag-pay sa akin dahil ang mayari nito ay kilala ko naman, kasama ko si tricycle driver. At siyempre kung mayroon mang kailangan ng tungkod ay maaari itong ibintan niya ng halaga. Wala pang price mga katupay, pero kung kailangan nyo lang. Oh, ganda pa mga katupay oh. Kita nyo mga katupay oh. Tapos mayroon pa siyang tali na may mga katupay para hindi siya dudulas. Diba?
Pwede rin pang palo ng aso. Yeah. Buga. Okay, ayan o. Sakto-sakto, ikaw kung matangkad ka, mas medyo komportable ka gagamit. Pero pag medyo tuba ka naman, okay lang din, diba? Ayos diba? Alright mga sabay, so sino na yung may kasunod na dyan? Ito na yung tungkod na kailangan ninyo. Naks na. Pabanat mo. Okay. Okay.